Kung sakaling nag-loan ka ng January 2026 dito sa SSS, babayaran mo pa talaga siya ng September. Kung Feb naman, babayaran mo pa siya ng October. So, mas matagal yung start ng payment dahil na rin yan sa tinatawag na 6-month moratorium dito sa SSS Emergency Loan. Pag-usapan natin yung mga detalye at kung kailan ka ba dapat magbayad para sa niloan mo nga sa SSS. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang SSS Emergency Loan ay dinisenyo para makatulong sa ating mga Pilipino nung nagkaroon ng declaration ng State of Calamity. So kung matatandaan ninyo, noong November 2025, dineclare nga yung State of National Calamity dahil sa bagyong Tino. At dahil National State of Calamity ito, tatagal ito ng 1 taon simula nung dineclare. So kung dineclare to noong November 2025, pwede tayong mag-loan hanggang November 2026. So mas pinatagal at ito ang pinakamalaking kaibahan kumpara sa normal na calamity loan, which is kadalasan nasa 30 days lang. At ang isa pa sa highlight nitong SSS Emergency Loan ay yung tinatawag nga na repayment term and schedule of payment, kung saan kinonsider na yung 6-month moratorium. So para mas maintindihan siya, pwede natin tagalugin na ang loan natin ay babayaran nga sa loob ng 30 buwan or 30 months. Pero yung first 6 months noon ay magiging palugit. Ibig sabihin, wala ka munang gagawin in the first 6 months simula nung nag-loan ka. And then, sa susunod na buwan, ikapitong buwan, pwede nang mag-start ng payment na tatagal ng 2 taon. So itong tinatawag na 6 months na pahinga, ito nga yung 6-month moratorium. Ibig sabihin, katulad ng sabi natin kanina, kung January ka nag-loan sa SSS, magpapahinga muna ng 6 na buwan. So ang umpisa ng bilang ay yung next month. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung 6 months moratorium mo. That's why August yung start ng amortization. Pero meron pa kasing third rule, which is yung deadline nito ay dapat sa huling araw ng susunod na buwan. Ibig sabihin, kung ito yung start ng payment, ang due date pa nito ay September 30 dahil ito yung last day ng susunod na buwan ng August. So halimbawa naman, Feb ka nag-loan, bibilang ulit ng 6 na buwan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung pahinga. And then, ang amortization date mo na or ang buwan kung kailan ka dapat magbayad ay papatak ng September. Pero ang deadline naman para sa September payment ay hanggang next month, October 31. Yan yung last day. Pero nag-fall ito ng weekend or Saturday. Dahil dyan, papasok naman yung ika-4 na rule na nakalagay dito na kung yung deadline ay pumatak ng Sabado, Linggo, or holiday, maaaring magbayad sa susunod na araw na may pasok. At kapag babayaran siya, gagamit tayo ng PRN sa SSS. So, ibig sabihin, imbis na October 31, ang pinaka-due date niya ay pwedeng November 2. Kung i-declare na holiday ang November 2, ang payment niya ay November 3. So, meron tayo ditong summary ng kailan ka nag-loan at kailan dapat magbayad. Ito naman siya. Pero, yung buwan ng pagbayad, merong due date which is the following month pa. Ito talaga yon. So, ibig sabihin yan, pwede na tayong magbayad sa buwan na to, pero pag hindi pa rin natin kaya, pwede natin hintayin yung hanggang due date. Tandaan lang na kapag may due date, dapat masunod ito at kapag hindi nasunod, may karampatang penalty. Dapat din bayaran yung loan sa SSS kasi unfortunately, pwedeng maging malaki yung epekto nito kapag nagkaroon na tayo ng pensyon or final benefit sa SSS. So isa-isahin natin, kung January 2026, ang due date ay papatak ng September 30, 2026. Kung Feb naman, October 31 yung deadline, yun nga lang pwede magbayad ng November 2, pero kung dineclare na holiday ito, November 3. Kung March naman yung loan month mo, ang due date niyan ay November 30, pero dahil yung November 30 ay holiday, pwede magbayad ng December 1. Katulad na nakalagay dito. Kung April ka naman nag-loan, ang due date niyan ay nasa December 31 na. Pero, dahil holiday ang December 31, sa January 2027 ka na, pwedeng magbayad. Next naman ay kung May 2026 ka nag-loan, January 31 next year or 2027, pwedeng magbayad. Yun nga lang, ang January 2027, yung last day nun ay papatak ng Sunday. That's why magbabayad ka na sa Feb 1, which is Monday. Yun yung nakalagay dito sa note natin at paalala.
Susundan nyo lang, kung nag-loan naman kayo ng August, ang due date naman yan ay April 30. Kung October 2026, ang due date naman yan ay June 30. And so on. So ulitin ko lang, ang last month na pag-avail ng loan ay nasa November 2026 at babayaran pa yan next year ng July 31, 2027. Pero dahil weekends, August 2 yung pinakamagiging deadline yan. So kung may question kayo na pwede na ba akong mag-loan sa SSS? Oo, basta qualified ka. Dapat alam mo na meron kang at least 36 monthly contribution at yung last 6 contribution mo ay nangyari in the last 12 months. Dapat din, ikaw ay nakatira dito sa Pilipinas, wala pang final benefit at hindi pa lalagpas ng 65 years old. Wala ring utang na past due or restructured loan, wala ring record ng panloloko, at updated dapat ang information at may disbursement bank account sa SSS kung saan dito itatransfer yung niloloan natin. Kung tutuusin, pwede nyong i-check itong eligibility requirements ng SSS. Kung babasahin nyo ito, malalaman nyo kaagad kung qualified kayo. Pero ang pinaka-practical talaga na paraan para malaman ay mag-login sa SSS online account ninyo. Dito sa website ng SSS, that's sss.gov.ph, i-click lang yung create account or login, and then login tayo. I-enter ang user ID and password, click sign in, at ilagay naman dito yung OTP na pwedeng ma-receive via phone or di naman kaya ay yung time-based password. Kahit alin sa dalawa, pwede naman. So, piliin ko sa akin yung time-based para hindi ko nahihintayin yung text from SSS. Pero again, sa inyo, depende. Kung ito yung meron kayo via SMS, pwede yan yung piliin ninyo. Click ko tong login. At mula dito, malalaman ninyo kung eligible kayo. Sa akin kasi, kahit meron naman akong enough na contribution in the last 12 months, katulad nito, yun nga lang, meron akong error dahil kapag hindi ko yung loan, mag-a-apply na ako ng emergency loan, nakalagay dito na yung home address ko was updated only after the calamity event date. Itong error na to ay hindi ko naman nabasa sa mismong website nila. Pero sa inyo, i-double check nyo, baka mag-proceed. And just in case na walang error, pwede kayong makapag-avail ng loan, may pagdadaanan kayong proseso na almost katulad nito. Dapat merong disbursement bank account, makikita nyo rin yung loanable amount. From there, pwede na mag-proceed sa mga next step, merong disclosure statement na katulad nito, kung saan makikita ninyo kung magkano ba talaga yung amount na makukuha ninyo kasi baka may mga ibawas pang advance interest or service fee. Kapag okay na kayo dyan, i-click nyo lang tong I have read and understand, and then click next, i-double check lahat ng info bago makapag-proceed. And hopefully, yung pag-apply nyo ng loan sa SSS ay ma-approve, walang maging error, at hintayin nyo yung notification sa SSS kung kailan nyo ba makukuha yung perang pinadala sa bank account ninyo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!